Oh, kain ka. Oh, yan ay very good. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, may manok ako ditong ipapakain kay Pagaspas. Kung maalala nyo mga kasinag, itong ibon na nirescue natin, pinangalanan kong si Pagaspas. Kasi kung maalala nyo mga kasinag nun, yung kanyang kulungan napakaliit, hindi man lang siya makapagkampay ng kanyang pakpak at makapagpagaspas. Ngayon dito ko muna siya inilagay sa kulungan ng kalapati, at doon ko lang nakita na nakapagkampay siya at nakapagpagaspas. Kaya pinangalanan ko siyang si Pagaspas. Sa susunod araw mga kasinag, aalpasan ko na ito. Pinapalakas-lakas ko muna siya dito, yung masanay-sanay ang kanyang katawan, kasi yung kulungan niya dati napakaliit. Good morning. Ano ha? Oh, kain ka. Oh, yan ay very good. Yang manok na yun mga kasinag, tira pa yan nung nakaraan. Nilagay ko lang sa rep. O sige na, kain na. Kumain ka muna. Ang kagandahan lang nito sa ibon na ito mga kasinag, para siya si bagwis. Tumataas din yung balahibo niya sa ulo. Kaso hindi ganyan kakapal yung tumataas sa balahibo kay bagwis. Hindi kagaya nito na ang kapal-kapal talagang balahibo niya sa ulo. Ang pinagkaiba lang pati nito yung paa, walang balahibo. Saka maliit siya kisa kay bagwis. Iwan ko muna si Pagaspas dito mga kasinag para makakain siya. Yung isda pa lang ibinigay ko kahapon, hindi niya kinain. Kahit tikim, hindi niya tinikman. Hindi yata nakain ng isda ito. Ayan mga kasinag, kumakain na si Pagaspas. Ayun sa loob. Kumakain na siya. Kinakain na ni Pagaspas mga kasinag yung karning manok na na binigay ko. Iwan muna natin siya para hindi naman siya may istorbo natin. Hayaan naman natin siya dyan sa kulungan ng kalapati na ginawa ko. Ayun siya. Update ko kayo may mga kasinag ha. Tingnan natin kung nabusog na ba siya. Mga kasinag, update muna kay Pagaspas. Tingnan natin si Pagaspas. Hello Pagaspas, kumusta? Ayan mga kasinag, si Pagaspas. Garo ng sunflower daw kung kumain na siya. Ayun, nakain na. Pitso yan mga kasinag, pitso. Yan binigay ko sa kanya. naubos. Hindi, may natirang pakpak. Di ba? Ang ganda ni Pagaspas, para lang si bagwis. Ngayon, pinakain ko muna siya ng manok. Yung native na manok yan, kinatay natin mga kasinag. Diyan ko muna siya nilagay. Padalawang araw pa lang ito dito mga kasinag, sa kulungan na ito. Inobserbahan ko muna siya kung anong kakainin ba niya, kung kakain siya ng isda or manok ang kakain niya. Kaya diyan ko muna siya nilagay.